Everyone, especially to my TRCBC family, to my family and friends. Uh, praise God for this wonderful privilege. Na we are here to study His Word. And before we start, let us come to God in prayer. Great are you, Lord, and most worthy of praise, your greatness no one can fathom. We thank you, O God, and we praise you with all our hearts because you are our true living God. There is no one like you, Lord. We thank you for all the Good works you've done for us. You have done great things for us, and we are filled with joy. You have shown to us the path of life, and in your presence, Lord God, there is fullness of joy. And so, Lord, right now I pray, let it be that your Holy Spirit, Lord God, once again will speak to us in a very special way. Holy Spirit, take control. Be our speaker this afternoon. In Jesus' name, amen. Okay. So, ang title ang ating topic this afternoon is. how to develop contentment in life. So, ang text is found in 1 Timothy 6, 6 to 8. It says here, But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that. Okay, God bless His word. So, before natin pag-aralan, ano yung ways on how to develop contentment kasi ang contentment kailangan din talaga itong ma-develop sa buhay natin no so we have to know first ano bang meaning ng contentment so it is a state of happiness and satisfaction so ito yung pakiramdam na satisfied ka contento ka happy ka no sa buhay mo and of course the opposite of contentment is dissatisfaction or discontentment so dissatisfaction comes When our attention shifts from what we have to what we don't have. So dito pumapasok yung discontentment or dissatisfaction sa buhay ng isang tao. Ngayon bang ang attention mo kung ano yung meron ka, mag-shift doon sa kung anong wala ka. So, hinahanap mo yung wala sa iyo. So, just like sa mga Israelita, no? example dito is yung ma-Israelite sa Numbers 11, 4-6. Kung maalala ninyo, ito yung time na sila ay nandoon sa wilderness. So, sabi dito sa Numbers 11, 4 to 6 The rabble with, with them began to crave other food. And again, the Israelites started wailing and said, If only we had meat to eat. We remember the fish we ate in Egypt at no cost also the cucumbers, melons, leek, onions and garlic. But now we have lost our appetite. We never see anything but this mana. Okay. So makita natin dito ang mga Israelita during that time sila ay nagko no? They are complaining kasi sabi nila puro na lang mana ang kinakain nila, no? So ano ba yung mana na yan? So it's like a coriander seed na it, it tastes it like wafer, no? And then ang blessing ng Lord yun sa kanila noon na nagpapaulan si Lord ng mana no makita rin natin sa Psalm 78:24 no na ang mana parang ulan no pinapaulanan ng Lord ang mga isulitan ng mana at binupulot na lang nila kaso ang mga tao nagsawa no sina puro na lang mana buti pa yung nandoon tayo sa Egypt kasi ang masasarap ang pagkain doon so wala na daw silang gana kasi sawang-sawa na sila sa yung mana na kinakain ang i-provide ni Lord for them. So, ang attention nila, napunta na doon sa wala sa kanila. So, they were craving for meat. Buti pa sa Egypt, no? Kaya sabihin mong slave sila doon, di ba? Bago sila makakain, talagang hinahampas sila, sinasaktan sila, no? Pag sila ay nagtatrabaho doon. Pero nalimutan nila yung sakit, no? Nung pain na gikos ng mga Egyptian sa kanila na naging slave sila doon for how many years? Kasi ang isip nila nandoon sa pagkain. So, habang binabasa ko ito, naalala ko yung panahon natin dahil because of COVID, at nagkaroon ng lockdown, nakikita ko sa TV, no, yung mga tao nakatanggap ng ayuda. Imbis na maging grateful, nagre sila kay puro na lang daw sardinas. So sabi nila lang, lang nag, ang nakakasawa naman, puro sardinas, lansa, ang lansa-lansa ng sardinas. So merong nag-react tuloy isang OFW, no? pinagsabihan yung isang nakatanggap ng ayuda na, ah, naku, ang, anong ang, ang aarte namang naman ito. No? So nalala natin, parang walang pinagkaiba sa mga Israelita noon na may provision ang Panginoon pero ah, ah, hindi nila appreciate yun, kundi ang tinitignan nila kung anong wala sa kanila. So Just like sa mga even sa mga Christians nowadays nangyayari din 'yan na uh, may time na may, may mga pagpapalang natatanggap pero naghahanap sila nung wala sa kanila at doon pumapasok si dissatisfaction so discontentment in life at 'yun ang ang opposite chimp ng contentment no but then sabi nga God was Doing for them because they are, sabi, the people, the people during those times, the Israelites, the people didn't seem to notice what God was doing for them because they are wrapped up in what God wasn't doing for them. So, yun yung nagnanakaw ng contentment natin, yung bang naka, nakatingin ka na sa mga bagay na wala sa no? Yung hindi, pag hindi ginagawa ng Lord yung gustung meron ka. So, ganun na israel, they could think of nothing but the delicious Egyptian food. they left behind. So, isip na lang nila, hindi nila na-appreciate yung ginawa ng Lord na pag-save sa kanila from slavery. Kundi ang nakita na nila agad yung physical na pagkain. So, minsan sa mga Christians, ganun din nowadays. Hindi nila na-appreciate na tayo, ang the best blessing na tanggap natin from the Lord is yung na-receive natin yung gift of salvation. No? Nandun yung pagkain, yung ang, ang actually the best food talaga is the word of God, no? the spiritual food. Kaya sabi ni Lord sa Matthew, for four man does not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Pero nowadays sa mga Kristiyano hindi nila appreciate yung yung word of God. Yung mana nga ano ang tawag doon yung uh, the bread of heaven, the miraculous bread of heaven. Sa panahon natin ngayon, no ang sa totoo lang nireremind tayong Lord ang ang pinaka the best food na dapat talaga mas appreciate natin is hindi yung physical food kasi kung titingin ka sa physical food lalo ngayon crisis ngayon maraming naghihirap talaga magrereklamo ka pero kung appreciate mo na we do not live by physical food ang importante sa lahat ay yung ating spiritual food which is the word of God So itong mga isilita ganun no, ganun ang focus nila doon sa material na bagay. Ang tao talaga may nature talagang gusto yung laging busog ang tiyan. Tagang naka naka sa sa salita ng Diyos kaya mayroong iba pupunta sa church dahil may kainan, no? So merong iba pag may mga handaan, may Thanksgiving, may party sa church, dami-daming nagsisimba. Pero pag wala namang special occasion, lalo na pag alam nilang wala namang pagkain dyan, no, puro lecture lang, word of God, o kunti lang nagsisimba. So nakita natin by nature, ang tao talagang weakness din talaga is pagkain. No? So talagang takam na takam sa physical food. At doon nagpapakita na talagang ano pa, ang taong ganyan, yung na uh, hahangad lagi pag may mga, may mga, ano, gustong gusto mga handaan lagi, no? So, minsan, panahon ng fellowship, magtaka ka, oh, bakit hindi natin ng prayer meeting? nandoon, natin ng ano, birthday party kasi doon sa birthday party may handaan. So by nature, ang tao talagang ganyan ang attitude, no? Talagang we long for ano, yung mga physical na bagay, physical material na bagay, physical food. Pero ang spiritual food nila ay kapos sa buhay nila. So, and that's the reason bakit maraming Kristiyano kahit Kristiyano pa, mga discontented people. Now, how about us? Ang mga Israelita, ganyan sila, reklamador panay ang tingin sa mga bagay na wala sa kanila, so tayo naman ngayon evaluate natin ating mga sarili, what occupies our attention most of the time? no ano bang nag-occupy -oc ng attention natin most of the time? no so ano bang laging laman ng isip natin? so very important yon, kasi ang contentment uh, nadi-develop yan, so of course it starts in the mind also, so now we have to uh, to know how should we develop Contentment in life. Dapat kasi bilang krusyano na develop ito sa buhay natin sa araw-araw. So I have three uh, three points here, no, three ways on how to develop contentment in life. First, be thankful always. Of course, First Thessalonians 5.18, it says, Give thanks in all circumstances because this is God's will for you in Christ Jesus. So, sinabi nun, in all circumstances. So, wala kang marinig sa Bible na sinabi, in good circumstances, kundi sinabi, in all. So, it includes bad circumstances, even itong COVID na nangyayari. Kasali ito sa sinabi ng Lord, Give thanks in all circumstances kasi merong may idudulot na kabutihan itong bad circumstances na nangyayari ngayon sa panahon natin sa so Ephesians 520 sabi doon always giving thanks to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ okay always again sinabi doon always giving thanks to God the Father for everything okay always naman ha, hindi sinabing minsan of sometimes but always give thanks to the Father for everything. So, ibig sabihin everything sa lahat ng pangyayari. Again, papasok pa rin dyan yung mga bad times. Kapag kapos ang budget mo, pasalamat ka pa rin kay Lord. Kung alam mo namang hindi ka pa babaya ng Lord, And I remember ko isang lola ng mga ano mga bata na aming inaalagaan doon sa Cebu City while I was still in college. Sa Street Kids Ministry ako noon way back 1994. 93, 94. So, meron isang lola nakita appreciate ko talaga siya na bless ako sa faith niya talaga kay Lord kasi makita mo nagkukwento siya sa akin meron talaga siyang attitude of gratitude. May, by grateful heart siya. Sabi niya sa akin, alam mo, day, una, may mga panahon, wala kaming maluluto, makita ko ang lalagyan ng bigasan na walang, walang laman. Wala talaga akong maisasain. Pero alam mo, hindi ko nag-alala. Nagpasalamat pa rin ako, Lord. So, nag-pray siya. Sabi niya, Lord, salamat kahit wala akong bigas ngayon. Alam ko, hindi mo kami pababayaan. So, makita mo yung lola, na wala siyang mapapakain sa mga apo niya that time kasi walang wala na talaga siya kasi nasa squatters area lang sila kasi mahirap talaga sila at then na bless ako sabi niya pero nagpasalamat pa rin siya kay Lord kahit wala daw siyang masaing dahil may attitude of gratitude siya maya maya daw may kumatok sa sa bahay nila at nag-abot ng pera ay nai ito pala yung bayad ko sa ano ko siguro nag, nag siguro siya during that time so sabi niya ay salamat may pambili na ako ng bigas at sabi niya sa akin hindi lang minsan nangyari yan maraming beses sa buhay ko na tingin ko parang walang wala pero nagpapasalamat pa rin ako kay Lord kasi alam ko naman na, na, naniniwala ako na sa ang Panginoon ay provider siya. So makita natin kahit wala mong walang wala siya, wala siyang maluluto pero nandoon yung attitude attitude niya of oh, gratitude na exercise niya yung kanyang kanyang faith, no? na giclaim niya that God is my provider, no? So nagpasalamat. So alam niyo ang taong mapagpasalamat, mas lalong dumarating ang pagpapala. 'Yun ang mga hinahabol ng blessings yung mga taong living a grateful life, no? Pero yung mga taong reklamador, no, kunting problema, kunting ano, may meron lang kakak hindi kasundo, magrereklamo. Alam niyo yung mga ganung tao, it just shows na mababaw pa yung kanilang faith kay Lord at sila yung mas lalong lumalay yung pagpapala ni Lord. So, ang tanong sa atin, are we grateful for what God has given us? Nagpapasalamat ba tayo kay Lord sa kung anumang binibigay ng Lord sa atin? Ngayon ang araw-araw pinapaulanan sila ng mana pero hindi sila naging grateful doon. So, or are we always thinking about what we would like to have? Ano bang laman ng isip natin? tayo ba'y nagpapasalamat sa araw-araw na meron tayo na natatanggap kay Lord? Or ang iniisip natin, yung mga bagay na gusto mo, na wala pa sa kamay mo. Gusto ko dito, gusto ko ng malaking sweldo, gusto ko malaking ng trabaho, ganito, gusto ko mm, ganito, gasi, dami kang gusto, dami, gusto ko makabili ng gamit na ganito, yon Kapag ganun lagi ang isip mo, for sure, hindi pa taga na-develop sa ating yung uh, a life of contentment. So, dapat yun, ma-change yun sa ating mindset, no? So we should not allow our our unfulfilled desire to cause us no, to forget God's gift. Ang daming gift si Lord sa atin. The gift of life. Salamat kay Lord. Buhay ka pa. Buhay pa tayo. Hindi tayo natamaan ng COVID. Diba? And of course, for those na natamaan ng COVID, wag naman din kayo ma-discourage. Meron din namang tinuturong lesson si Lord kung bakit nangyari yan sa iyo. And I believe, Uh, merong merong plano din si Lord doon sa mga taong na-infect ng COVID. And I just praise and thank God. Isa sa pinapasalamatan ko Lord this month of April, karamihan ng namiministeran ko, karamihan ng nasisheran ko ng gospel, na evangelize ko. This month of April, puro karamihan mga COVID patients, mga positive sa COVID. So I minister to them. Nagsishare ako ng word of God sa kanan sa video call or sa Uh, nagko-call nag on sa messenger. So, salamat kay Lord. Na ginagamit ni Lord ang social media na mag-evangelize, no? Still, magpatuloy ang evangelism. Just like this morning, kaaga ko nagising, alas 4, ginising ako ni Lord. And then, yun pala, may mission si Lord sa akin at 5 a.m., I think, may nag-text na sa akin, nagre-request sa akin na i-pray over ko daw siya over the phone. And praise God, kanina mga 5.20 a.m., no? Bumangon ako at nag-share ako ng gospel doon sa isang COVID patient. So I prayed over that person. Pero before ako nag over sa kanya, sinabihan ko, mag-share muna ako ng gospel sa So dapat ma-receive mo muna si Jesus. So nag-share ako saglit kasi hindi siya pwedeng makipag-usap ng matagal. No? Kasi nga, ano siya, yung may sakit siya dahil ano nga siya na uh, health worker siya na contaminate din siya ng COVID. So, salamat kay Lord yung mga COVID disease na yan, ginagamit ni Lord para katukin ang puso ng mga tao noy mga dating tao noon na ma medyo may mapasaway na tao noon um no? stubborn may ma ma pride. so sa panahon ngayon taga makita mo yung pagpapakumbaba nila sa Panginoon so we should be thankful in everything so yun ang first step for us to develop contentment in life be thankful always so ano yung dapat hindi natin kalimutan yung mga gifts ni Lord sa atin sa araw-araw. No? Count your blessings, name them one by one. Ganda ng song na yan. So ano yung gift ni Lord sa atin? Gift of life. Salamat, buhay pa tayo. So may chance pa tayong magbago. So that we will be ready sa time na darating si Lord. No? Mag-pray tayo ngayon sa panahon na the Lord's coming is, is near. So dapat talaga yung buhay natin, we should live a holy life pleasing to God so that by the time na dubating si Jesus, we are prepared. So salamat, buhay pa tayo gift of life, ano pang gift na binigyan Lord sa Family, salamat, may family tayo. Ano yung mga parents natin, mga kapatid, whatever man. Kung hindi, mas spiritual family, no? So, nandiyan sila, sila yung ginagamit ni Lord para paalalahanan tayo. O, even sa mga material blessings, ginagamit din sa Lord, i-provide yung needs natin. And then, food, araw-araw nakakakain naman tayo Yun nga lang kung anong merong pagkain sa iyo pasalamatan mo kay Lord hindi maghanap ka pa ng iba ikot ang budget mo pang sardinas lang eh pwede iba-ibahin putahin no natuwa ako sa isang video sabi pwedeng gawing tortang sardinas pwedeng sardinas maraming halo-halo iba-ibang klasing luto ng sardinas so maging creative ka lang so kung what what you have, mas importante, may pagkain ka. Salamat, Lord, may kinakain tayo sa araw-araw. Kasi again, what really matters most, it's not the physical food. It's the spiritual food. No? Magpakabusog tayo sa salita ng Diyos. No? So, yun na importante sa lahat. Then, of course, we have clothing. Kaya doon sa verse, ano, diba? doon sa ating text kanina. So, verse 8, But if we have food and clothing, we will be content with that. Salamat ka, Lord, di tayo nakahubad na naglalakad sa daan, na walang damit. No, lahat na yun. Salamat yung meron naman tayong nasusot sa araw-araw. No? So we have shelter. May natutuluyan tayo. So huwag tayo siging reklamo na ano ba itong bahay natin? Kaliit-liit. Oh, buti pa yung bahay na. Kaya nga, isa din sa paraan para ma-develop yung grateful heart. We should stop comparing ourselves to others. Wag mo ikumpara ang sarili mo sa iba kasi isa din yan sa magnanakaw, no? Na nakawin ni ito yung ating satisfaction in life. So stop comparing yourself with others. Kapag ginawa mo 'yon, 'no, yun, matututo ka talaga maging grateful for what you have. So salamat, kay Lord, meron kang nahihigaan. Ako, naalala ko noon na makikita ko while I was still in Cebu City nung nasa ministry pa ako, pag pumupunta ako sa church namin, nakikita ko marami mga kabataan doon, naglalatag lang ng karton sa tabing daan. Doon sila natutulog sa, sa tabing kalsada. So, karton lang yung higaan la. So, awang-awa ko sa kanila. Kasi ko talagang blessed tayo kasi hindi tayo natutulog sa, sa, lab, sa kalsada. Meron tayong natutuluyan, no? Meron kuryente, may tubig yan. Lahat na yan, those are God's gift to us na dapat lang nating i-appreciate. And then health. Salamat kay Lord. Wala kang sakit ngayon. Thank you, Lord. So there's a reason, plenty of reasons for us to thank, thank God. So kung may trabaho ka, wag sige reklamo sa trabaho mo. Kung ano may trabaho ka, pasalamatan mo may trabaho ka. No? Meron kang magandang pangatawan. Kompletong parte ng katawan mo para magamit ng yung ano, katawan para magtrabaho. And then of course, the gift of friends. No? Nagpo-provide si Lord ng mga kaibigan, na nag nagpapakita ng love and care sa atin. So, there are so many things na pwede nating pasalamatan kay Lord. So, doon tayo tumingin sa mga kung anong meron tayo at hindi doon sa kung wala tayo. Then, yan, no? be thankful. Thankful always. Not sometimes, but always. Kung may trials naman, thank you pa rin kay Lord. Bakit? Sabi nga sa, sa, sa Philippians for, for, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. James 1, 2, 2, 4. Kung may trials, anong sabi? Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds because you know that the testing of your faith develops perseverance and perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. So in times like this, my COVID, din, may lockdown, may may quarantine. Thank God kasi mayroong na namang tinuturo na lesson si Lord for us na for sure ang trials na ito ginagamit ng Lord para ma-develop ma ang ating pagtitiis, yung pagtiyaga at saka yung ating mga ugali no kinikinis ng Panginoon ito na yung panahon gusto ni Lord mapalapit tayo sa kanya na wala yung may mga covid issues mga covid disease makita mo bukang bibig na nila ngayon si Lord wala silang pwedeng pupuntahan pa wala na silang pwedeng hihingian ng tulong ko niya, ang Panginoon lang talaga no so yun ang first so to develop contentment in life be thankful always number two, live a worry free life live a worry free life Sabi nga dito sa Matthew 6:25 to 27 and verse 34, therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink or about your body, what you will wear is not life more than food and the body more than clothes. Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Can any of you by worrying add a single hour to your life? Therefore do not worry about tomorrow for tomorrow will worry about itself each day has enough trouble of its own so very important na hindi tayo mag-alala kasi uh, is ang ang taong masyadong nag worry it is a sign or it is a na you have lack of faith. Of course, natural, magdapo man talaga sa isip natin minsan si Mr. Worry, pero huwag mong hayaan na yung worry niyan buong araw na nagduel ka na sa worry mo kasi aagawin na nito yung spirit of ano natin, yung contentment natin in life, in satisfaction. So, dapat i-exercise natin yung pag once na dumadapo yung worries, may pumapasok na, na negative thoughts in your mind na mag-cause sa iyo para mag-worry, anong dapat gawin? Ang sagot lang dyan, Philippians 4, 6 to 7, Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and minds in Christ Jesus. So pag time na parang nag ka, agad mo isipin, Why worry, di ba, when you can pray? So, pag magpasok si worry, para hindi siya tumagal sa isip mo at hindi mo maramdaman ito na mag-cause na ma ka, ma-down ka, anang iba, nakakaisip na mag-suicide na sila, no? mag imot emote na agad, ay, eh. wala na nagmamahal sa akin, ganyan, nag emote emote na. Kasi pinaglalaroan na siya ng jablo sa isip, eh. So, si Mr. Worry, pag magpasok sa isip na, hindi naman agad kasalanan yan, eh. Lahat tayo nakakaranas ng worries. Pero wag mo hayaan si Mr. Worry na maglinger in your mind. Kasi yun nga, nanakawin na nito yung ating yung joy, no? yung happiness, yung state of being contented no? sa buhay natin. So para manatili at magpatuloy yung spirit of contentment in our lives, pag nagdapo si Mr. Worry sa mind, anong gawin agad? Sa Bible, sabi ng Biblia, present it to God. Yung worry mo, i-present mo. Cast all your cares upon the Lord because He cares for you. Lord, ito ang pinag-aalalahan ko. Yan. So, imbis na mag -duel ka doon, sige ka isip-isip ng problema mo, idaan mo sa panalangin. Yan ang ano, sabi ng Lord instruction present your request to God. And then, pag present mo in prayer kay Lord, ito po ang, ang nag-aalahan ng kupaginoon. Then, ang sabi ng Lord, He will give you peace. Yan. So, bibigyan ka Lord ng kapayapaan. So, yung content mo, contentment mo, hindi siya mawawala, no? Magpapatuloy na contento ka pa rin kung ano meron ka, Lord. Sige lang, Lord. Alam ko, Panginoon, hindi pa siguro panahon ngayon. Hindi taga to para sa akin. So, bigyan mo ako ng kalakasan, Lord, na matanggap ko ang sitwasyon ko ngayon na baka nga hindi ito para sa akin. May ambisyon ka, hindi mo natupad. It could be hindi para sa iyo. So, huwag mong ipilit kasi alam na sa buhay natin si Lord no si Jesus sabi nga ang Lord ang ating builder. No? He's the builder of everything, no? sabi sa Hebrews. So, siya din ang creator. He owns everything, sabi sa Psalm 24.1, The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. So, ang Lord ang creator. So, he owns everything. Siya din director ng buhay natin. So, siya man magbuot no? kung anong gusto niya sa'yo, anong role, di ba, madirector siya. Sige, ang role mo, itong artista, ang role mo ngayon, mayaman ka. O sa sunod na palabas, ang role na naman ng na artistang to, mahirap siya. So ganun din yung buhay natin. Si Lord man ang director siya ang potter. We are the clay, di ba? So nabanggit ko in last time sa aking message. So since siya ang potter and we are the clay, siya din nakakaalam kung anong nararapat sa buhay mo. So hindi tayo magreklamo. So si Lord, tanggap ko Lord kung anong sitwasyon ng buhay ko ngayon. I know, may, may, tinuturo ka. So ganun, no? So instead of worrying na il i-lift up yung kay Lord, ito ang cares ko Lord. So lift it up in prayer, no? I surrender it to the Lord. No? I-cast mo kay Lord, yan ang instruction ng Lord. So once na pum dumapo si worry, again, ilisipin mo, I have to live a worry-free life. And it can only happen kapag once na, i-offer natin ang lahat-lahat sa ating Panginoon, no? So, eh, yan ang isa sa way para ma-develop yung contentment. We should live a worry-free life. So, wag natin isipin kung anong wala. Say, Ko, Lord, sige lang, Lord, kung anong meron. Thank you, Lord. And then, yun, mag-ano ka, eh, settle mo sa mind mo na uh, dapat stress-free tayo, worry-free tayo, no? At ang Lord ang magtatanggal ng worries na yun. Then, number three, put God first, okay? So, for us to develop contentment in life, of course, itong pinaka-importante sa lahat, put God first. Okay, ang tanong, first ba si Lord sa buhay natin? Kasi nakakalungkot, maraming nagsasabi. Memorize nila ang Matthew 6.33, di ba? Seek first His kingdom and His righteousness, di ba? Seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Memorize yan ang lahat. Pero ang tanong, nakikita ba sa buhay natin na inuuna natin ang Diyos? Ang tanong ko sa ating lahat, pag mo sa umaga, anong unang pumapasok sa isip natin? Talaga bang Si Lord ba ang unang iniisip natin? Okay? Malalaman mo talaga ang taong first si God sa buhay niya kasi paggising niya sa umaga, paggising natin sa umaga, unang-unang-unang pumapasok sa isip mo, yung trabaho mo na agad, yung cellphone na agad, or pag talaga si Jesus ang first sa iyo, pag mulat pa lang na mata mo, siya ang unang mong naiisip. So a, a person who puts God first in his life, unang ginagawa talaga sa umaga ay manalangin nagpipray mo na talaga yan. And then, babasahin niya ang love letter. So, talagang importante yun para ma-develop yung contentment in life. We should make Jesus our satisfaction. Jesus should be our satisfaction. He is everything to us. So, dapat ang puso natin ay empowered tayo ng Holy Spirit, no? Punong po tayo pag, puno, puno ng pag-ibig ng ni Lord kasi si Jesus lang naman din talaga ang makafulfill ng satisfaction sa buhay natin. Walang bagay sa mundo na pwede mag magkompleto sa iyo. Only Jesus can make us complete. Kung anong kakulangan sa buhay mo, ang iba, wala na akong magulang, iniwan ako ng ng boyfriend ko, ng girlfriend ko. So, tipili niya parang parang bigong-bigo na siya. So, pili niya parang end of the world na sa kanya remember this walang boyfriend walang girlfriend maka fill up ng emptiness sa'yo. Kahit lahat ng milyon yung girlfriend mo, boyfriend mo, ano ba yan, hindi yan makapagpupuno, hindi yan makapagbibigay ng totoong satisfaction sa'yo. Ang totoo lang, o kahit mo, ambition mo sa boy, maraming pera, ang dami-dami mo business, pero nag-ano, nag-flop, no? Nang negosyo mo, nagbagsak, nagsipagbagsakan. So, akala mo, yun na ang magpapasatisfy. Walang, hindi pera rin ang makakapagsatisfy sa'yo, yung ikaw ang pinakasikat, ikaw ang pinakamaraming uh, yung maraming pera dito sa mundong ito, no, it will not give you satisfaction. Ang temporary remember, the temporary pleasures in life drive us away from our first love. Yung mga bagay sa mundo, yun pa ang maglalayo sa atin sa ating first love. No, dapat kasi sa buhay natin, first love si Jesus. So God allows adversities in our lives not to hurt us, but to help us. Kaya nga, inaalaw minsan, Lord, ang adversities. Even may COVID ngayon issue, na lockdown, na hinto yung mga, ano, yung mga, mga pleasures, no? Yung mga mag-pasyal ka ng mall, no? yung mga mga internet dyan. Bakit kay inalaw ng Lord yan? Hininto yan lahat, no? Yung mga mga temporary, mga kasiyahan ng tao. Alam yung inalaw talaga ng Lord niya. Nahinto mo na kasi nakita na ng Lord ang tao malayo na ang loob sa Panginoon. Ang kanilang heart, ay pinupuno nila ng mga pleasures in this world. Kaya sabi sa 1 John 2.15, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Kapag ang tao naghahanap ng kasiyahan sa kamunduhan, yung sa internet, magstay whole day sa internet, maglaro lang na maglaro. Ang mga young people, maglaro, three hours, mobile legend. O, oh, magpasyal sa mall. Ay, kasi akala nila, yun ang magpapasaya sa kanila. Parang hindi kumpletong ang araw nila, hindi sila makapamasyal. So, tinifill up nila ang heart nila ng mga temporary pleasures in life. Pero hindi na nila napansin all those pleasures in this world. I'm not saying mali yung mamasyal ng mall o magano. Kaya hindi naman masama yun. Ang ginamin ko, too much of it. No, kapag sobra isip mo yung bang ma-please ang sarili mo, no, na malingaw ka ba. Ang, ang iyong kasiyahan ay kinu, inahanap mo sa kamunduhan. Ang, gina, ang nangyayari nito, it drives us away from the Lord. So wala ka nang time manalangin, wala ka nang time magbasa ng Biblia. Kaya tingnan mo ang mga kabataan, memorize nila yung mga mga artista, yung mga singer, memorize sa mga pangalan. Pero tanuin mo about the Bible characters, walang alam. Kasi nga they have plenty of time watching movies, uh, TV or whatever maya mga telenovela na yan. Pero walang time mag magbasa ng Biblia kaya hindi nakilala sino yan si Gideon. O sino yan si ano Deborah? O, sino? Walang alam sa Bible talaga kasi nga kinuha na ng world ang kanilang atensyon. And na makikita, sa ganong paraan, no, kinukuha na ng mundo yung ating atensyon, then nagpapakita lamang na hindi si God ang first love natin. Pero yun talaga ang paraan para ma-develop yung contentment in life. We have to put God first. Yeah, again, thank God for this COVID uh, ano, issue ngayon nangyayari kasi tinuturoan ng Lord ngayon no, na walang makasatisfy sa atin kundi ang ating Creator lamang. So God allows these adversities in our lives not to, not to hurt us but to help us, not to break us but to build up our faith. Sa panahon ng pagsubok, talagang ang tao naghahanap na sa Diyos. Pero pag in times of plenty, marami siyang pera, marami siyang perang pangpasyal, ang bili maraming pagkain, yan, ang isip puro na lang kasi yan. Wala talagang binibigay na ng time sa Panginoon kasi pagdating sa bahay, pagod na. Wala ng energy magpray, wala ng energy para magbasa ng Biblia. Tapos the next day, ko, may church noon. Uh, wala na rin energy magsimba kasi naubos ang, ang energy sa, sa pasyala nag Saturday night. No? Pagdating ng linggo, wala na energy, hindi na makakapag-church kasi napuyat. So, ginagawa talaga ng, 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 ng Panginoon ngayon, inaalaw niya itong mga adversities. So, let us love God above all else. Sabi ka sa Mark 12.30, Love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. So, yun ang first commandment ng Lord. So, lo, so yun ang mga paraan para ma-develop yung contentment in life. So, first, be thankful always. So, kahit may problema, ang tanong, paano kung hindi ko feel mag-thank you ko, Lord? Yes, you have to thank God for it pa rin. Sabihin mo pa rin, Lord, thank you, Lord, kahit may pagsubok, kahit umiiyak ka na dyan sa problema mo na yan, i-exercise nyo pa rin na maging thankful, tingnan, may power ang tongue. So, if you say, thank you, Lord, praise you, Lord, tingnan mo, yung naramdamang bigat sa damdamin mo, ma, ano yan, ma, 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 ano ka, maampatan ba, no, ma, relieve ka sa pain. So, there is power in the tongue, no? Death and life are in the power of the tongue. And he that loveth it, eat the fruit thereof. Binagsabi sa, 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 sa salita ng Panginoon. So, dapat, kahit hindi mo feel mag-thank you, Lord, sabihin mo pa rin, thank you, Lord, thank you sa, trials. So, let us exercise natin. Thank God, hindi lang sa good times. Kahit bad times, may problema ka, sabihin mo yun, thank you, Lord, for these trials. Tingnan nyo, may power yun at yung madi-developing contentment. So, again, be thankful always, number one. Be thankful always, number two. Live a worry-free life. Instead of worrying, you pray right away kay Lord and then you hold on to God's promises, ha? Then, number three, of course, put God first. Okay, so para ma-develop sa buhay natin na si God ang first, again, paalala ko sa lahat-lahat ng nakikinig ngayon, para ma-develop yung love natin kay God, So, i-maintain natin yung ating PBF na lagi ko inuulit-ulit yan, i-share sa church namin, no? yung prayer, Bible reading, and F-fellowship. No? So, by, in, in, in God's time, Perfect time sana magkabalik pag pray natin makabalik na ulit yung ating fellowship gathering. So pati yung fellowship natin no, wala, natuloy, no? in, na wala na tuloy no. Naalis na rin sa atin. But I believe meron ding lesson tinuturo ang Lord sa mga Kristiyano kasi marami ding Christian nowadays nagsisimba active sa ministry they are involved in the ministry but their hearts are far away from the Lord. nakakalungkot may mga ganun sa sabi sa Matthew 15:8-9 nga. These people honor me with their lips but their hearts are far from me. They worship me in vain. Their teachings are but rules taught by men. So marami mga Kristiyano rin na bago nagkaroon ng COVID, ng lockdown, marami akong kilala ni Kristiyan nagsisimba pero ang puso nila malaki Lord. nag attend ng fellowship, akala mo nakikinig. Habang nag- Preach ang preacher, ang isip lumilipad hindi naman nakikinig. Hmm, di ba? O kung di ba, may preaching time, palabas-labas, bunta ng CR, palakad-lakad, hindi naman taga nakikinig. So magkita natin, kaya tingnan nyo, meron ding lesson tinuturo si Lord sa mga Kristiyano nowadays. No? Pati yung fellowship turnoy natin, hindi na rin tayo nakakapag-physical gathering kasi the Lord is teaching us something. So malalaman kung sino taga yung toong inuuna ang Lord eh. Kasi may kauhawan siya sa fellowship. Kaya nga kung if you feel like nabuboard ka na sa fellowship, sa pag-attend ng fellowship, board kan sa prayer meetings, Sunday services, sa mga cell groups, sa mga ng Lord. So, nagpapatunay lamang na hindi na first si God sa iyo. Meron nang nauna kay Lord. So, meron ka nang marami pang Diyos-Diyosan sa buhay mo, no? It could be sarili mo o mga hobbies in life na mga hobbies mo na nakakalayo na sa damdamin mo sa Panginoon. So, ito sana magdating ang panahon, pag ibalik man ni Lord, i-restore, i-allow ng Lord, ma-restore na ulit yung ating physical gathering. Sana ang lahat ng Krisyano pag nagsisimba ay whole my whole hearted devotion kay Kaya church kasi mahal nila ang Panginoon. Hindi dahil na obliga lang sila, no? Kundi pag nag-attend ng fellowship, tatapusin ng fellowship, makikinig na maayos sa preaching, hindi yung lumilipad ang isip. Okay? So makita natin dinuturoan din tayo ng Lord ngayon na dapat talaga siya ang unahin. Kasi ang Lord talaga siya ang nakakaalam no? kung ano yung future pa natin, kung ano yung pwede pang mangyari. So, praise God, no? So, sa uh, time na ito, and it's my prayer, na while tayo'y naka- Uh, lockdown pa, no? tayo pa ay nag-stay home pa. So nawa, ibigay natin yung malaking time natin ngayon sa Panginoon, sa panalangin at sa pagbabasa na kanyang salita. And salamat din sa lahat ng consistent no? na nakikinig, na nag-watch ng uh, live stream namin na, uh, ng aming uh, naasawa ko. And thank you even sa mga friends ko, even sa abroad, no? nakikinig nang nanonood din sa, So naging blessing din talaga tong live stream. No? So through this live stream tuloy, nakaka-reach out din ako sa mga taga ibang bansa through sa social media. So, uh, I pray that by God's grace, we will live a worry-free life. We will be thankful in everything. We will be thankful always. And of course, we have to put God first. Let us come to God in prayer. Lord, thank you for reminding us that we should put you first, O God, in our lives. And that is your promise that if we seek you first and your kingdom, then all the things that we need will be given. And so, asuluan niyo po kami na hindi po kami seeker of your gifts, O God. Hindi po kami after sa makukuha namin sa inyo. But this time Lord, turuan niyo po kami na we will offer our lives, our bodies to you as a living sacrifice holy and pleasing unto you. So help us, Lord, na kami po ay hindi po magiging mga Kristiyano, Lord God, na ang habo, Lord God, is satisfy yung physical needs namin. But what really matters most is our spiritual lives, Lord. Lord, puspusin niyo po kami ng banal espiritu. I pray that we will be nourished, Lord God, spiritually with your spiritual food. Kami pong lahat, Lord God, ay magkaroon po ng hunger and thirst for your holy word. And this is our prayer, Lord God. Let it be, Father God, turn our eyes away from worthless things. Preserve our lives according to your word and turn our hearts toward your statutes and not toward selfish gain. That is our prayer, Lord, na hindi po kami maging materialistic, O God. So help us, Lord, sa mga pangyayari ito sa aming buhay na still ongoing pa rin yung COVID. Dalain ko, Panginoon, again, ang mga Infected by COVID, Lord, have mercy upon them. We ask for your healing touch upon them, O God. At ito yung turning point sa buhay, that they will trust you, O God, with all their hearts, and they will surrender their lives to you, O God. At doon sa mga gumaling na, I pray, Father, na hindi na po sila babalik pa sa dati nilang, makasalan pamumuhay. But Lord, they will go straight na, Lord God. They will be led, Lord God, in the path of righteousness. And we pray for all the frontliners, Lord. Ingatan nyo sila And to those frontliners na nagkasakit. Lord, heal them right now, oh God. Restore their strength at patuloy. Ingatan nyo po lahat ng frontliners, Lord God, sa po pagservisyo, sa kailang kapwa. Cover them with your precious blood, O Lord. And Lord, we pray, Father, for our government. Bless them. Salamat, Lord God, sa mga ayuda na dumating. Tulungan nyo po ang mga tao, Lord God, na they will not be ungrateful. They will not be grumblers. But teach them, Lord, to live a life of contentment, O God, na kung anong natatanggap nila, ito pasasalamatan nila pa rin. Ito, biyaya nyo, Panginoon. Ito, ibigay nyo, Lord God. At ginagamit nyo lamang ang government. Ginagamit nyo lamang ang mga tao, Lord God, na paiipadala nyo, Panginoon, ang material na provision nyo sa amin. So, Lord, I pray, Father God, touch the hearts of your people, draw them near to you, Father God, so that by the time na kay babalik muli, kami po'y maging handa sa pagharap sa inyo at i-declare Ide nyo, Panginoon, sa amin, well done, good and faithful servant. That is our heart's desire, O God, na sasabihin nyo po sa amin niya, Lord God, by the time we see you face to face. So, Lord, thank you, Father God, for hearing our prayers. We glorify your name and thank you that ma-develop po sa amin ang buhay, Panginoon, that we will live a life, Lord God, full of contentment because Jesus, you are our satisfaction. You are everything to us. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.